radio station in the province of Laguna. This is 106.3 Radyo Natin. Bringing us together, keeping you in touch. Radyo Natin. Sumasa inyo ang pulso ni Juana. Magsama-sama tayong muli sa ganito pa ring oras para sa mas makabuluhang talakayan tungkol karapatan ng mga kababaihan, karapatan ng karamihan, iba't ibang pananaw, bibigyan ng linaw. Dahil dito, mahalaga ang opinyon mo. Pulso ni Juana. Kasama ang mga eksperto at Gender and Development Office ng Calamba City. Sasagutin ang mga katanungan mo. Pulso ni Juana. Magandang umaga sa ating lahat mga kababayan po. So Martes na naman po ngayon at panibagong talakayan na naman po ang aming ihahandog sa inyo. So ngayon po ang ating pag-uusapan ay may kinalaman po sa ating nalalapit na kampanya laban sa karahasan sa mga kababaihan or ang 18-day campaign to end violence against women po. So alamin natin muli kung ano po yung kasaysayan ng pagdiriwang na ito, yun po mga batas na pinagsasaligan po ng atin pong kampanyang idinaraos tuwing November 25 hanggang December 12. So samahan niyo po kaming muli ngayong tanghaling ito. Muli po ako ang inyong kapulso, si Naya. Ayun, isang magandang tanghali po sa ating mga taga-Kalamba at lalong-lalo na po yung mga nanonood sa ating FB Live at nakikinig sa kanilang radyo. Oo, isang panibagong araw na naman po ito ng Martes at kami na naman po ang inyong makakasama sa isang oras na talakayan. Muli ako po ang inyong kapulso, si Jessica. Ayan, so good morning mga kapulso. Tayo po ay may bagong talakayan na naman ngayong Martes, no po, para sa ating nalalapit na selebrasyon or kampanya. Yan. So, abang na lang po kayo kasi malapit na, ilang araw na lang po. Samahan niyo po kami. Ako po ang inyong kapulso, si Eva. Pero syempre, bago po tayo magpatuloy, isa munang awitin. Ngunit kung tayo'y saktan parang walang hanggan, bakit nga ba nakaguhit sa ating mukha na tayong lahat ay biktima?
Ayan, ang awitin pong 1 bilyong babae ang babangon. Hindi lang 1 bilyon, no, Ate Eva? Dapat madami. Yan. So, ito po yung muling isang awitin po galing sa PCW Archives po. Yan. So, ngayon po, ang atin pong tatalakayin ay atin pong sisimulan na tungkol po sa, again, 18-day campaign to end violence against women, or mainly tungkol po sa paglaban sa karahasan sa mga kababaihan at sa kanilang mga anak, dun sa mga nanay, in short na po, sa mga babaeng may anak. So, ano po ba ang violence against women po and girls? Ito po ay hindi lang isang major public health problem, but also a grave violation of human rights. Ito po ay pag-violate sa human rights. Karumal-dumal, karim-marim-marim. Yan. It extremely manifests gender inequity, targeting women and its girls, and girls pala, targeting women and girls because of their subordinate status in the society. Sabi sa United Nations, ang vow daw po ay any act of gender-based violence that results in or likely to result in physical, sexual, or mental harm or suffering to women, including threats of such acts, coercion, or arbitrary deprivation of liberty, whether occurring in public or private life. So sabi po dito, violence and the threats of violence can be experienced by every woman of any age, skin color, gender identity, ethnicity, religion, disabilities, economic, and social status. So lahat daw po ng klase ng babae ay pwede at maaaring makaranas ng pang-aabuso. At marami po itong epekto sa isang babae. Opo, tama ka po dyan, Ate Naya. So bago po natin palawigin, pag-usapan po muna natin ang history. Oo, ng 18-day campaign to end vow. So sinasabi po dito, noong November 25, 1991, ito yung first international campaign against gender-based violence. So simula sa araw na yon, the International Day to Eliminate Vow, up to December 10, which is the International Human Rights Day, lasting 16 days. Pero sa ngayon, hanggang December 12. Oo, 18 days. Oo, 18 days na. Oo. It originated that year from the first Women Leadership Institute at anong basa nito? Routers University, New Jersey, USA. Yes. So the Philippine government joined the global campaign in 2002 through the Philippine Commission on Women and critical stakeholders, initially to push for laws and establishment of institutional mechanisms to address violence against women. Oo. So sinasabi pa po dito, ini-estimate ba daw po ng Global Health Organization na sinasabi na about 1 in 3 women, so isa sa 3 babae o 35% worldwide po ito, ay nakakaranas ng kung hindi physical or sexual violence sa kanilang intimate partner or non-partner in their lifetime. Sa buong buhay ng isang babae. Laki, Yeah. malaki. In the Philippines, sinasabi po dito, the National Demographic Health Survey in the year 2017, nag-release po ang Philippine Statistics Authority ng isang report kung saan sinasabi na 1 sa 4 na Pilipinong babae na may edad 15 to 49 years old ay nakaka-experience ng physical, emotional, or sexual violence sa kanilang partner or husband. Diba? Oo. Husband yan. Ibig Oo. sabihin, yung taong pinili nyo pong makasama, pinili nating makasama Tama. sa iisang bahay. Kaya nga di ba may Legally. kasabihan natin, Naya, kapag ikaw ay pipili ng mapapangasawa, dapat ikaw ay pumili ng maayos Yes, na. because ang pag-aasawa is a once in a lifetime. Tama. Isa sa mga once in a lifetime decision unless meron kang balak na putulin Oo, yun, di ba? tama. Pero sa atin kasi, sa ating kultura, sa ating mga Pilipino, minsan hindi option Yes. ang paghihiwalay. Tama. So,
Pag-isipang mabuti po. Ayun. Because vow appears as one of the country's pervasive social problems, sinasabi daw po na merong various measures and mechanisms na ini-implement para ma-address po yung ganitong klase ng pang-aabuso. And one of which is the 18-day campaign to end vow. It is an advocacy campaign that is observed annually from November 25 to December 12 as mandated by Proclamation 1172 series of 2006. Ayun. So bakit nga ba? Ano nga ba ang purpose ng ating kampanya? Siyempre, kailangan may purpose yan. So sabi dito, the memorandum circular shall give all stakeholders on the observance of the 18-day campaign to end violence against women or VOW from November 25 to December 12. O yan. Tapos, ito po yung kanyang background at saka legal basis. Despite significant and continuing efforts of the government in bridging the gender gap, violence against women is still pervasive and entrenched in Philippine society. So, nakikita po ng ating pamahalaan or nakita ng ating pamahalaan na ito po ay talagang parang masyadong Napakalawak malawak na. ang nagiging epekto sa ating bansa. So the 2022 National Demographic Health Survey NDHS released by the Philippine Statistics Authority or PSA ay nagpakita na isa sa bawat 5 babae or 18% ng mga may edad na 15 hanggang 49 ang nakakaranas po ng physical, sexual, emosyonal na karahasan mula sa kanilang mga kapartner o sa mga asawa, di ba? Globally naman po, isa sa 3 babae or 30% ang nakaka-experience ng mga ganitong klase ng karahasan. At yan po ay nakatala sa World Health Organization. Ayan. So, sa karagdagan po, para po sa offshoot ng gender bias at yung mga severe violations pa ng human rights and fundamental freedoms, VOW is considered a major public health problem. Yan. Isa na po siya naging problema ng ating lipunan. Ayan. Bakit kamo? Ito ay nakakaapekto sa pag-uugali, no? Sa karakter at saka dun sa pagiging tao, no? Yung pagtingin mo sa sarili mo bilang tao. Nakaka-apekto. Ano pa? It limits her potential, growth, and personal development. Nalilimitahan nito yung paglago ng isang babae. It jeopardizes her health, safety, and welfare. Ayan. Na isa sa alang-alang. Ano ba? Hindi nabibigyan ng pagsasalang. Naging at risk. Parang ganun po. Sa kapahamakan. Yes. Naging vulnerable sila sa kapahamakan. It impacts not only her family but even her community. Siyempre po, lagi pa rin, kasi di ba, ano man ang nagiging problema sa loob ng tahanan, nagiging impact yan na lumalabas sa community. Ayan. Kaya naman, united efforts are highly needed to address, prevent, and eventually stop VOW worldwide. Ito po ay kampanyang pang-global. Hindi lang po yan pang sa atin. Cognizant of the issue, the United Nations launched the Unite by 2030 to end violence against women. Yan. So ito po meron din namang ginawa ang, kasi nga po iba't iba na po ang ginagawang programa para lang po ma-address itong sakit ng lipunan na ito. Ang UN or ang United Nations po, nag-launch po siya ng Unite by 2030 to end violence against women. So ito po ay programa na ang long term kumbaga, no, hanggang 2030 yung kanilang program. This calls on governments, civil society, women's organizations, young people, the private sector, the media, and the entire UN system to join forces in addressing the global pandemic of violence against women and girls. Kasi parang nga din siyang pandemic, no? Globally na kasi ang kanyang epekto. The civil society led 16 days of activism against gender-based violence is also held every year, calling for actions to end all forms of gender-based violence. So, iba't ibang programa. Pero ito nga pong atin ngayon ay 18-day campaign. Opo. Kumbaga, nasa isang linya po tayo. Yan. Tayo po ay sumusuporta rin sa UN sa kanilang ginagawang kampanyang ito. So, ano pa po ang sabi dito? The Philippine government has intensified efforts to spark discussions and raise awareness on violence against women and girls
alongside local and national women's groups. One of these continuing initiatives is the annual participation in the global campaign to end vow, which the Philippines has been observing since 2002. So, isa nga po tayo. Since 2002 po, tayo po ay nag-observe na ng ganito na po. Subsequently, in 2006, the then President Gloria Macapagal-Arroyo, ang nag-sign po ng Proclamation 1172 to extend the national campaign to 18 days until December 12, otherwise known as the International Day Against Trafficking, to mark the adoption of the protocol to prevent, suppress, and punish trafficking in persons. So, kaya pala siya na-extend hanggang December 12 kasi isinama na yung anti-trafficking. Yan. Especially women and children, dun sa anti-trafficking na yon. In Palermo, Italy, back in 2000. So, dun po niya yung ginawa. As a result, November 25 to December 12 of every year was declared as the 18-day campaign to end vow in the Philippines. So, doon nagsimula na naging 18 days po ang atin pong campaign. Yan. So, ito po ay pinangungunahan ng Philippine Commission on Women or PCW in collaboration po with Interagency Council on Violence Against Women and Their Children, or ang haba po, 𝗟𝗟. Parang ganun po siya. No? The 18-day campaign is anchored on the following national mandates. So, ito po yung mga mandato na basis po ng ating 18-day campaign. Una nga po is yung Proclamation 1172, Series of 2006, declaring November 25 to December 12 of every year as the 18-day campaign to end violence against women, or VOW. And ang pangalawa pong mandato is yung Republic Act number 10398, or an act declaring November 25 of every year as the National Consciousness Day for the elimination of violence against women and children. So, sa simula at sa katapusan, November 25 at December 12, parehong merong inaalala, ino-observe. Tama, oo. Tsaka para saan ba tong campaign na to, Ate Naya, Ate Eva? So, etong 18-day campaign na ito yung sumusuporta sa gobyerno at sa ating bansa, Philippine governments, kung saan ang goal natin ay maprotektahan ang karapatan ng kababaihan at ng mga babae by upholding its commitment to address all forms of gender-based violence. Oo, as enshrined in the 1987 Constitution. So, by virtue of Republic Act 10398, or the act declaring yung sinabi kanina ni Ate Naya, November 25 of every year as the National Consciousness Day for the elimination of VOWC, sinasabi po ditong government agencies are mandated to raise awareness on the problem of violence and the elimination of all forms of violence against women and girls. Ayan. Lahat mandato. Mandato lahat. Oo. Tsaka meron tayong mga activities na ginagawa every November. Every 18-day campaign. So globally, the 16-day action against gender-based violence has been acknowledged to support the international campaign that originated from the first Women Leadership Institute at Rutgers University, New Jersey, USA in the year 1991. So the observance of this campaign started in November 25, which is the International Day to Eliminate VOW, up to December 10, which is the International Human Rights, to emphasize the VOW is a human rights violation. At para ma-ensure ang better protection for survivors and victims of violence. So in the year 2002, the Philippine government, through the Philippine Commission on Women and key stakeholders, joined the global campaign, initially to push for laws and the establishment of institutional mechanisms to address VOW. So, ang dami na niyang pinagdaanan. Tama. At still, marami pang pagdadaanan ang kampanyang ito hanggat merong karahasan. Meron pong lumalaban. Tama. At isa na tayo doon sa lumalaban. Yes. Diba? Okay. So, ngayon po, tayo po muna ay magkaroon ng another short break at makinig po tayo sa isang awitin.
senso. Bigyan niyo rin ng pagkakataon. Kung kaya niyo, kaya ko. Kalahati ng lipunan ay kababaihan, eksperto sa iba't ibang kasanayan. Ngunit kakaunti naman silang nagpapalakad sa lipunan. May mga babaeng welder at inhinyera, may mga pulis at abogada, may mga sundalo, bumbero, doktora, agrikultura man, babae kayang-kaya. Lahat tayong naririto, may karapatang umasenso. Bigyan niyo rin ng pagkakataon. Patuloy ang iyong karera, kahit hindi kasing lakas na. Kailangan mas magsumikap ako. Kung kaya niyo, kaya ko. Subukan nating tingnan na ang iba't ibang kasarian ay pare-pareho rin ng kakayahan. Marami pa ring naaagrabyado. Asawa, anak, minamaltrato. Huwag tayong magtulog-tulugan. Sa pagbabago, ibilang ang kababaihan. Gusto nating isipan, huwag padala sa lipunan. Huwag gayahin ang karamihan. Malalaking bagay, tila di ko kaya. Subalit maliliit ay dama. Basta pagmamahal ay kasama. Walang sino man ang makapagsasabing mas mababa ka. Dahil kaya mo rin ang mga kaya nila. Lahat tayong narito, may karapatang umasenso. Bigyan niyo rin ng pagkakataon. Patuloy ang iyong karera, kahit hindi kasing lakas nila. Kailangan mas magsumikap ako. Kaya niyo, kung kaya niyo, kung kaya niyo, kaya ko. Kung kaya niyo, kaya ko! Kaya ko. Ayan po. So, kaya nyo, kaya ko. Yan po yung awitin natin ngayon. Ayan. Para po yan sa mga kababaihan talaga. So, yun ang sigaw ng mga kababaihan. Kung kaya nyo, kaya ko rin. Yeah. Ayan. So, ayan po. Ipagpatuloy natin. The campaign was further strengthened. Ano po? Mula doon sa pagkakasign ni President Gloria Macapagal-Arroyo, pag-extend. Excuse me. Ayan naman po. The campaign was further strengthened in 2008 when the United Nations Secretary General launched the United to End Violence campaign, which envisions a world free from all forms of violence against women and girls. For the UN, this vision can only be realized through meaningful actions and ongoing political commitments of national governments supported by adequate resources. Kaya nga po ang kampanya
lagi pong sinasabi lahat ng mga ng government, no, local government, national, ayan po sa iba-ibang bansa. Ano daw yung meron daw pong 18 bagay na magagawa natin para makatulong tayo na ma-end yung vow. Yung para sa mga kababaihan, batang babae. Empower yourself. Know your rights and available courses of actions in case these rights are violated. Kailangan may alam. Iba talaga pag may alam ka. Yes po. Totoo yan. Oo. Kailangan alam mo yung iyong karapatan. Yeah. Speak out and report to the authorities in case your rights are violated. Ayan. Huwag pong matakot. Magtungo kayo sa pinakamalapit na tanggapan, sanggunian. Kahit sa barangay, di ba, meron tayong mga vow desk. Ayan. Tapos, encourage others to fight for their rights. Ngayon, kung halimbawa meron kayong kakilala na merong ganun sitwasyon, i-encourage nyo para hindi na siya paulit-ulit na nababiolate. Alam niyo po kasi ang nangyayari sa ibang kaso, paulit-ulit silang nababiolate kasi hindi sila nag-i-speak out. Hindi sila lumalaban. Para naman sa mga lalaki at mga kabataang lalaki, respect women and girls in your home, workplace, and community. Ito naman po dapat sa bahay pa lang, sa pamilya pa lang, inuumpisahan ng ituro sa mga batang lalaki kung paano ang tamang pagtrato sa mga batang babae. Join male groups promoting anti-vow efforts and participate in discussions to broaden your awareness on the advocacy. Pwede kayong sumali sa mga grupo no, ng mga kalalakihan na meron din ganitong hangarin, yung anti-vow efforts, di ba? 6. Enlighten or advise perpetrators to seek help and join in the male anti-vow supporters. Ayan. Makipag-ugnayan po kayo dun sa mga grupo din na lumalaban din sila. Mga grupo ng kalalakihan to ha. Lumalaban parehong sila. layunin. Sa mga ganitong layunin. At kung meron po tayong alam na talaga namang sila ay violators ng ganitong klaseng pang-abuso, let us be an encouragement sa kanila, hindi para ituloy, kundi para itigil na yung kanilang ginagawang iyon. Kailangan At din silang ma-enlighten. yes, opo, for their enlightenment din, tulungan po natin sila para sila po ay makahingi ng tulong sa mga grupong pwedeng magbigay sa kanila ng tulong for them to stop na maging mga perpetrators po. Oo, kasi minsan po ang iba dyan, parang naging cycle na lang ng na mulat sila sa ganon, tapos nung sila na yung nandun sa ganon sitwasyon, ganon din ang ginagawa nila. Kasi yun ang nakamulatan nila, akala nila tama. Opo, tama po yung sinabi niyo, Ate Eva, na nagsisimula talaga sa bahay ang disiplina. Kasi minsan po, ang mga bata, akala po nila kung ano yung na-observe nila sa loob ng bahay, lahat ay tama, kahit mali. Kaya paglabas po nila, dala-dala po nila iyon. So, dapat po ay ma-correct po yung mga ganyan. So, tingnan naman po natin, yun pong pwedeng gawin naman when it comes to government agencies po, pang-7. Equip yourselves with apt trainings and capacity development sessions to improve service delivery for your clients. So ang atin pong mga nasa gobyerno, dapat po ay patuloy ang learning, training, para po ma-improve natin yung serbisyo na ibinibigay po natin sa mga kliyente. Yan. Pang-8 po, develop monitoring and evaluation strategy to assess the service to your clients' supporters. Tingnan po natin, effective ba yung ginagawa nating serbisyo? Kailangan na monitor po natin, na-evaluate po natin yung mga stratehiyang ating ginagawa. Kasi baka po nakagisnan lang natin, akala natin tama pala yung ginagawa nating strategy, yung pagtugon sa mga cases, sa mga problema, ay hindi po pala. So dapat po ay may new learnings po tayong nagagamit natin para sa new way ng pag-solve sa mga ganitong mga cases. 9 po, let people know that you provide the services. Ipaalam po natin. Tayo po na nagbibigay ng serbisyo nasa gobyerno, dapat po ay ipaalam natin na meron pong mga serbisyo para sa mga biktima ng ganitong mga pang-aabuso. We need to inform the public that there are government offices that they can turn to and trust to assist them towards healing and seeking justice. Makita po nila na meron silang kakampi, meron silang malalapitan in times na sila po ay makaranas ng pang-aabuso. Yan. Hindi lang po malapitan ha, mapagkatiwalaan din po. Kasi malimit po talaga. Kaya hindi napunta. Ang iniisip ng mga tao, ay wala namang mangyayari sa akin dyan, hindi naman ako pakikinggan, mahirap lang ako, ganyan-ganyan. So hindi po. Naandyan po ang mga tao na nasa gobyerno para kayo po ay tulungan. Yan.
Next po, sa barangay level naman po, yan. Number 10, ensure that your barangay vow desk is functional. Hindi lang po basta may nakalagay na label na barangay vow desk. Dapat po nagpa-function po ang mga nakalagay na tao doon. You can use the barangay vow desk handbook developed by PCW and DILG with partner agencies to guide you on what to do. So meron pong handbooks na sinusunod po ang ating mga vow desk officers. Make use of that handbook po. Gamitin ang handbook na iyon para po sa atin pong pagbibigay serbisyo sa atin pong mga kababayan. 11 po, establish linkages with local and national government agencies as well as other organizations near your barangay where you can refer victim survivors of VOW for needed assistance which the barangay is not able to provide. So kung meron man po tayong mga cases na alam po natin na kailangan natin ng suporta from other agencies, from other barangays, do so. Gawin po natin, makipag-form po tayo ng linkage, ng connection sa kanila para yung serbisyong wala sa atin na pwede natin sanang ibigay sa ating mga victim survivors ay maibigay po nila sa pamamagitan po ng pakikipag-connecta natin sa kanila. Yan. 12 po. Promote harmonious family and community relationships in your barangay, which is grounded on mutual respect for human rights and take proactive steps to attain a vow-free community. So sa atin po mga barangay, dapat po ay hindi lamang po tinuturuan natin na asawang babae ka, magpasakop ka lagi sa asawang mo, lalaki. Although may mga times na merong applicable po yung ganong pwede mong sabihin, pero hindi po ito tungkol lang sa pag-dominate. Ito po ay tungkol sa pagkakaroon ng patas po na opportunity for both husband and wife na paunlarin ang kanilang sarili at makasik ng justice na kailangan po nilang makuha. So dapat po i-remain yung respect, yung harmonious relationship sa bawat mga pamilya sa pamamagitan ng pagbibigay ng karampatang mga hakbangin para sa kanilang mga problemang inilalapit po sa barangay. And next po, support the anti-vow efforts of the government and your immediate community. Siyempre, kailangan suportahan natin yung mga efforts katulad po nitong 18-day campaign. Kaya lahat po ng mga barangay ay atin pong ini-encourage na makiisa lagi sa taunang obserbasyong ito. Yan. Next po. Ayan. Mali po pala. Private sector na po yung kasama po ang private sector daan. 14. Establish your own action desks where employees and clients can go to in case vow happens. So sa mga private sectors po natin, kailangan bukod sa mga barangay na merong vow desk office, dapat po meron din tayong sarili nating ganun kung saan makakalapit po ang mga victim survivors. 15 po, i-develop po natin ang internal rules to proactively ensure that your workplace is vow-free. Kailangan may mga rules, may mga regulations para ma-ensure po natin ang ating opisina, ang ating pong organization, ang ating institution po ay talagang vow-free. Yes, tama. So ngayon po, meron po tayong bukod pa po dyan, Ate Naya, meron din po tayo sa academe at saka sa training institutions. So it includes concepts of vow and women's human rights in lesson plans, lesson guides of your teaching staff. Kailangan naman talaga. At ngayon ang alam ko, ini-incorporate na talaga itong vow. Pagdating sa mga lesson, continually conduct spearhead anti-vow advocacies in your campus and if possible, to your immediate community through extension programs. So, ito gumagawa tayo ng different advocacies, nakikipag-tie up tayo sa iba-ibang eskwelahan para maging matagumpay itong advocacy natin pagdating sa anti-vow. And then, set up a committee on decorum and investigation or yung CODI na tinatawag where students and employees can seek help. Ito naman talaga yung pinaka-importante. Kasi para meron silang malalapitan pagdating doon kung sakaling makaranas sila ng pang-aabuso pagdating sa academe or sa training institutions. And aside from that, meron tayong campaign theme and objectives. So for the year 2023, the 18-day campaign to end violence against women will center around the recurring 6th year. So, ito yung parehas pa din to ng last year, the year 2022 to 2027. So, ang team nito ay United for a Vow-Free Philippines.
So this theme aligns with UN Women's Unite by 2030 to End Vow campaign. So highlighting the powerful impact of combining individual efforts towards a collaborative and united trust for a vow-free Philippines. So the 2023 campaign will specifically aims to revisit the amendments and provide the public with updated information on laws on protecting women and girls, specifically sa Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004 o yung 9262, the Anti-Rape Law or yung RA 8353 as amended by RA 11648, the Safe Spaces Act, the RA 11313, 11313 Anti-Sexual Harassment Act of 1995 o yung RA 7877, and then yung expanded Anti-Trafficking in Persons Act of 2022 or yung RA 9208 as amended by RA 11862. So aid in disseminating, bukod pa po dyan sa mga RA na yan, sa pag-revisit sa mga amendments, meron din po tayong pagdi-disseminate ng information tungkol sa status ng vow sa Pilipinas. At yung result ng 2022 ng National Demographic and Health Survey data on vow. And then bukod pa po dyan, gather public support for the advocacy and solicit shared insights on their level of awareness and knowledge on vow. Ayan. So, eto po, guide for the observance of the 18-day campaign to end vow. Ayan, itutuloy na po natin. So, may mga, ano po sila, suggested campaign activities. The PCW being the policy-making and oversight agency that promotes gender equality and empowerment of all women and girls, will be leading the following activities in support of the 18-day campaign to end vow. Meron silang online campaign launch on November 25 sa gagawin nila Alam Mo Vow, yung mga street Alam Mo interview. Vow, Parang, Alam Mo Vow, ganito yung ano. So, yun po yung pinaka-introductory question nila. Yan po yung kanilang program. Tapos, merong mga video presentation of PCW conducted interviews with people on the street na with the goal of asking and measuring the level of awareness. So, alam mo ba ang tungkol sa 18-day campaign? Para makita kung gaano sila ka-aware ang mga tao. Actually, Atinaya, Teva, masegue ko lang. Parang ganito din yung naiisip namin na idea na pre-propose ko kay Ma'am Jazz na sabi ko baka pwede natin gawin next year. Kaya lang since meron na nito, kailangan natin magbago ng bagong idea. Pwede naman kung aabot pa naman today or Pwede na. this year pa lang. Ayan. Sige. Hindi, mag-isip na lang tayo ng bagong idea. Ayan. So, sharing of social media materials on vow to basics. Parang back to basics. Back to basic, yes. Vow to Basics series, where a dedicated number of days will be allotted to specific topics of vow and vow-related laws. Ayan. So, back to basic nga naman. Kagaya po ng ginawa natin ngayon. Muli nating binalikan ng kasaysayan, kung saan ang mandato. So, ganyan po. Iba naman yung naisip ko na back to basic. Ayan. Tapos meron din po tayong sharing of the live stream of the Bawat Pilipino para sa Vow-Free Pilipinas. An on-site program in collaboration with IAC VOWC on November 28, 2023. It will also serve as a venue to preview the public's awareness on vow-related laws and their reactions to vow-related situations through the showing of the vow social experiment and Alam Mo Vow street interviews and to launch the IAC VOWC website. Ayan. So, maglo-launch po ang PCW ng IAC VOWC website. Yan. Okay. So, next po, sustaining the use of #VowFreePhilippines or VowFreePH. Ayan po. Yan po yung ating hashtag for the whole campaign period. Okay. As the official 18-day campaign hashtag in support for the advocacy towards a vow-free Philippines. So, tama gagamitin po natin. Yes. Yes, Hashtag VowFreePH. Lagi yun ang Lagi yan ganyan. Kasi nga po 6-year term. Yes, Stream okay. natin yan. So aside from that po, so pwede rin po tayo mag-participate sa hashtag vow to end vow commitment campaign. Sa pamamagitan po ng pagpo-post ng mga photos online na nagpapakita po ng stop vow sign. Yan.
So, pwede po yan na post po tayo kasama po ang hashtag #VOW2EndVOW. Another po, a trip down memory lane via the Orange Exhibit po, or yung Journey Towards a Vow-Free Philippines, kung saan po pinapakita po dito yung mga milestones from 2002 hanggang ngayon po tungkol sa kampanyang ito. Pwede rin po tayo mag-participate sa Orange Your Icon Advocacy Initiative. Ito po ay suggested ng PCW na po, na mga activities na isinasagawa po nila, pwedeng isagawa rin po, i-adapt po ng mga LGUs or ng iba't ibang mga institutions. No po. So, pwede po yung Orange Your Icon Advocacy Initiative, kasi po kulay orange po talaga ang nagmamarka ng pag-stop sa violence against women po. Kaya makikita niyo po maraming naka-orange na mga panahong ito. Yan. Ano pa po? Participate through your comments and calls and support and share the anti-vow litaktakan. Anti-vow litaktakan online program, which shall be shown live po ito sa PCW Facebook page at sa YouTube channel po sa darating pong December 5-12 ng 2023 taong ito. Pwede rin po sa pamamagitan ng pagsayaw. Pwede natin i-express ang ating suporta sa anti-vow. Yung pong hashtag Do the Macho Choir Challenge po, ito po ay based sa radio plug developed by PCW noong 2018. Yan. Ayun. So, bukod pa po dyan, meron po tayong mga proposed activities para po sa ating stakeholders. So, isa na po dyan ang presentation of the campaign activities and the use of all women cast lupang hinirang video. Meron yan. Oo. Bukod pa po dyan, printing and display of the official campaign banner. Yes. In conspicuous places. So, yung design nito nasa guidelines o pwedeng gamitin. Yung galing sa PCW website. Bukod pa po dyan, participation in the online campaign under the hashtags #VOW3PH and hashtag #VOW2EndVOW. Pwede i-encourage po yung ating mga stakeholders na mag-upload ng kanilang official logo, banner, advocacy videos, and other campaign materials sa kanilang websites and social media accounts para ma-share yung mga VOW-related news, articles, photos, and other relevant information online. Oo. Development, production, and distribution of campaign-related information, education, and communication, or yung IEC materials sa kanilang mga personal clients and the general public. Bukod pa po dyan, public showing of videos on VOW, anti-vow laws, and vow-related services through electronic billboards, television, radio programs, and other platforms or venues managed by the stakeholders' offices. So, conduct of orientation, madaming pwedeng gawin para makiisa sa pagsugpo laban sa karahasan sa mga kababaihan. And conduct of orientation or forums on anti-vow laws para ma-inform ang ating internal and external stakeholders on their core provisions. Para sa government and private entities, pwedeng mag-implement ng specific provisions para sa anti-vow laws, mag-conduct ng internal discussions, and then capacity building activities at saka learning sessions. Yun ini-encourage para sa ating activities na gagawin sa ating anti-vow. Ayan. So, meron din po tayong orange exhibit. Ayan. Ito naman po pwede nyo ilagay sa inyong mga offices. Mga iba't ibang offices o kaya sa mga public places. Organization of vow-related activities and respective ceremonies. Ayan. Conduct of relevant, timely, appropriate, and impactful activities related to the advocacy during the 18-day campaign. Coordination and collaboration with other local regional offices or LGUs. Ayan po ay galing po sa PCW, kaya ini-encourage po lahat. Linkages. Ayan. At dapat po natin maintindihan yung ito pa. Gathering of support from fellow males and conduct of activities highlighting positive masculinity and male advocates. So, inaanyayahan po ang lahat ng mga kalalakihan na makilahok sa mga ganito. Meron na rin po ito. Ang alam ko yung pwede nang sumama ang katropa. Tama, katropa. Ayan. So, bukod po dyan sa mga mga suggested activities, ito po isang paalaala. The non-partisan nature of the campaign. Sabi dito ng PCW po, the annual observance of the 18-day campaign to end vow is strictly a non-partisan activity. Ito po ay isang advokasya.
To maintain the focus of the advocacy, the PCW is discouraging the use of any PCW-produced material for political gains, favors, and grandstanding, and is therefore reminding public officials, employees, and other stakeholders of the significance and integrity of the campaign. So, isang paalala po ito lalo na sa ating nasa gobyerno. Ayan. Tama. So, dagdag po dyan. Ngayon po, dahil ang daming suggested na activities po sa atin po dito sa lokal na pamahalaan ng lungsod ng Calamba, meron po tayong iba't ibang mga programa. So, ang ilan po dyan ay ang ating mga contests, ang ating poster making at essay writing, kasama na rin syempre yung dulang tula. At meron din po tayong iba't ibang anti-vow talks sa iba't ibang mga piling paaralan po ng merong grade 5 at grade 6 pupil. So, sila po ang ating target for this year. Ini-encourage din po natin ng orange shirt na isuot bilang pagsama po sa kampanya laban sa karahasan. So, kahit anong kulay orange, during those time ng atin pong pagkakampanya, pwede nyo pong isuot. Tayo din po ay may mga tarpaulins yan sa bawat offices ng ating City Hall. Makikita nyo po, may mga tarpaulins dyan na nagpapakita ng pagsuporta ng bawat opisina sa paglaban po sa karahasan sa mga kababaihan, at even sa public place, meron din po tayong mailalagay, I think, or nailagay na. Nailagay na. Yan. Yung iba po. Okay po. So, ano pa po bang nakalagay dyan? Yan. So, yun po yung mga, activities na ng gagawin po ating natin. Sa atin po, sa lokal. Oo, Yes, sa lokal. sa ating City of Calamba. Yan. At ang amin pong panawagan ay, ngayon pong panahong ito ay samahan niyo po kami sa paglaban po, sa pagsugpo sa karahasan laban sa mga kababaihan. And kahit hindi ngayong taon, all year round, Tama. tayo pong lahat ay patuloy po na maging kaisa para mabawasan and eventually mawala na ang karahasan sa mga kababaihan. So yan po ang ating quote of the day. A strong woman understands that the gifts such as logic, decisiveness, and strength are just as feminine as intuition and emotional connection. She values and uses all of her gifts. So, ang mga babae, may kanya-kanya po yang, ang lahat ng tao, even ang babae po pala, ay may kanya-kanyang mga pag-uugali na minsan sasabihin natin na hindi maganda. Kaya naman minsan disadvantage daw ng babae. Pero bilang mga babae, let's learn to use those attitudes. Let's learn to use those things na feeling ng ibang tao ay disadvantage natin. Gamitin natin ang mga yon bilang ating strength para po tayo ay ma-empowered, para po tayo ay ma-develop bilang isang babae. Yes. Oo. Kasi right attitude is good. Yes. Doon tayo sa right attitude. So, ayun po yun. Wag tayong magpa-apekto sa sinasabi ng iba na, ay, babae ka, ganito ka, ganito ka, ganito. No, let's make use of what they are seeing at us na mali into something. Let's make use of them into something great, good para sa atin, yes. beneficial Opo. para sa atin. Yun. So, bago po tayo matapos atin ay batiin ko lang po ang aking anak na si Oxy. Hello sa aking pinakamamahal pero supladang anak. Napakatindi, nakakapag-type na siya. Oo, 6 months pa lang yan pero nakakapag-type na yan. Hello, Oxy. Hello po. Hello, Ayan. Oxy. Hello po, Ate Lu. Mapagpalang araw po sa lahat. Solid at tagapakinig mula sa GAD. Ayan, hello po, Ate Lu. Yan, sa lahat po ng ating mga tagapakinig, maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong tanghaling ito. Natapos na naman po ang ating isang oras na talakayan. Hanggang sa muli po. Mga kapintig puso. Dama namin kayo. Dito sa Pulso ni Juana. Sumasa inyo ang Pulso ni Juana. Magsama-sama tayong muli sa ganito pa ring oras para sa mas makabuluhang talakayan tungkol sa kababaihan at pamilyang Pilipino.